dahil papalapit na ang Mother's Day, naisipan kong gumawa ng isang vintage paper craft na sobrang dali lang gawin at pwede yung gawing pang invitation, of course, letter, and yung mga craft or school projects nyo. Also, I want to promote a product from New Skin. Ito yung E-Poach Baobab Body Butter. Ayan. Bale, it helps to moisten our skin, lalo na yung may mga dry skin issues dyan. It also tone our skin or helps to reduce and remove stretch marks. And lastly, it also helps to repel mosquitoes. Lalo na ngayon, tag-init, tapos tag-ulan, syempre yung mga lamok lalabas yan. Kung gusto nyo mag-avail nun, I will put the link below sa description para makontak nyo ako. Also, before our tutorial start, I just want to say thank you to all my subscribers, sa lahat na nag-subscribe sa akin at nagsusubaybay ng mga videos ko. I'm very, very thankful kasi kayo po ay isa sa mga foundation ng vlog na ito. Also, sa mga silent watchers natin dyan, ay yung mga friends, family ko, relatives, and supporters, thank you so much for making my YouTube channel meaningful. So, no further ado, ipapakita ko na sa inyo kung paano gawin itong vintage paper and hope you will enjoy doing this kasi napaka-easy lang nito and ginagawa ko na to nung elementary ako. Yes guys, elementary pa lang ako, ginagawa ko na to and binigyan ako ng comment ng isang teacher ko, I believe grade 6 yun, si Ma'am Guda. Hi Ma'am, binigyan niya ako ng artistic, parang ganun, artistry. Kasi nga, kada page, nilagyan ko ng ganong design. So, if you want to know how to do it, just watch this video. Ito yung mga kailangan nating nakagamitan sa paggawa ng vintage paper or old paper. Una, syempre, paper. Kahit anong size naman, pero ito kasi A4 size. Ayan. Kandila. Basil or yung kahit malaking mangko, basta pwede yung lubluban ng paper. Bali guys, optional tong paglalagay ng coffee. Kasi maglalagay tayo ng coffee. Ayan. Pero optional lang siya kung gusto nyo magkaroon ng parang brown paper effect. Or kung kaya nyo naman bumili ng brown paper, it's okay. Pero kung gusto nyo talagang personalize siya, then magdi-dip tayo sa coffee. So, sindihan natin yung kandila. Ingat lang tayo sa paggamit ng kandila and much better kung magpatulong tayo sa nakakatanda. Then, una yung gagawin is get your paper. Then, start burning it. Tapos, ibublow mo siya. Or ganyan-ganyan mo. So, this will be your finished product. Ayan. Gumawa rin ako ng maliit. Tapos, ayan. So, ngayon, mag-a-add tayo ng coffee. Ayan. Lalagyan ko pa yan ng hot water. Tapos, ilalagay natin sa basin or sa big bowl natin. Tapos, magdi-dip tayo ng paper. Ngayon, i-ready na natin yung coffee natin. Bale, naglagay ako ng hot water. Tapos, post natin sa big basin natin or sa bowl na gagamitin natin. After that, you can add more kung nakukulangan kayo sa brown.
And ingat kayo kasi mainit yan. Tapos dip natin ng dahan-dahan. Edge muna. Diyan ako nag-umpisa. Ayan. And of course, careful tayo guys kasi paper yan. Pwede yan mapunit kung hindi siya maingat na hinawakan or carefully dip, kumbaga. Then, inulit-ulit ko yung pag-dip ko sa paper para ma-achieve yung pagka-brown niya pag natuyo. And again, careful tayo ha para hindi siya mapunit. After that, sinampay ko siya guys. And to be honest, may napunit talaga dyan. So, I recommend na i-ano nyo na lang siya sa flat surface. Huwag nyo lang siya isabit kung sasampayan. So, here's your final product. And may mga nilukot-lukot din ako dyan para maging lumang-lumang effect talaga siya. So, you decide kung yung normal lang ba or lalagyan nyo ng coffee or didip nyo sa coffee.